So guys, nandito na kami guys. So Botanical Garden. So ito yung ano, ito ang Botanical Garden dito sa Daang, Katutubo. So ito siya. So may mga spot na pwede kayo mag-picture. Yan, katulad ni Rider's Notebook na enjoy na mag-picture. So, madami ding riders dito guys. And meron daw mga merenda dito guys. And maya maya mag-b-roll tayo guys. B-roll start in 3, 2, 1. So what is up guys, so ngayon dito tayo sa Botanical Garden dito sa Daang, Katutubo. So meron siyang entrance fee guys na 20 pesos. And maintain social distancing, no face mask, no entry. And may spot sila dito guys na pwedeng mag picture. Yan. And meron ding bilihan dito. May bilihan din dyan guys. So pasok tayo guys. So what is up guys, so ngayon dito tayo sa Botanical Garden dito sa Daang, Katutubo. And dito sa likuran ko meron ano dyan guys, bilihan ng pagkain. Kung nagugutom kayo guys, pwede kayong mag-order dyan. And may mga kubo dito guys na pwedeng pag-stayan and para kumain. So pasyal ko kayo dito guys. So maya maya bibili din kami ng pagkain namin guys. Bali magano lang tayo dito muna. And may mga ano din sa dito guys, kubo. Hindi ko sure kung pwedeng mag-rent dyan ng ano, overnight. Tanongin natin siguro guys kapag ano, kung pwede, para kung sakali sama natin yung ano, mga kasama natin iba, tapos punta tayo dito sa beauty guys. So shout maya na lang guys. So guys, order tayo guys. So dito sa Botanical Garden meron silang ano dito, menu for today. Ito guys, pansit gisado, nihaw na bangus, sito, sinigang na bangus, top silog, long silog, hot silog. Ano order siya? Ano gusto? So may Milo pa tayo, Jenny. Milo. baka ano na lang sa akin dads, Ay, last na yun. top silog na lang siguro. So Dalawang top sila. order kami guys ng makain namin kasi wala kaming baon. Milk tea.
Milk tea? May milk tea. Ha? Meron po, May sir. milk tea? Ilan tayo? Tatlong milk tea. Ay, 5. Limang milk Tinanong tea. ko ba? Ilan tayo? 5? Tatlong milk tea. Limang milk tea. 5 milk tea, dalawang Kanino po ipapangalan? Ben na lang po. Iba. Ate, tanong lang po. Kapag mag-rent, pwedeng overnight yan? Yes po. Magkano naman daw po? 300 po overnight. Good for 2. Good for 2. Okay na. Or 3 kung meron silang anak na isa kung family. So, guys, 500. good for grupo naman po yan. Large na lang po. So, yun guys, pwede daw dito mag-overnight para din mas madali na lang yung uwi nyo papuntang view deck. So, sa mga gustong mag-overnight, pumunta ng Katutubo, dito na kayo mag-check-in sa Vlogger guys. nagsisimula pa lang po. Dito kayo mag-check-in sa Botanical Garden guys. So, tapos na kami naka-order. Sabihin mo, Ito na lang kami. mali, ito Sa po. entrance niyo po, sir, okay na po Abot ba? na kabayo po. So, ito siguro yung guys, worth of 1K kubo. So, akyat tayo sa taas guys. So, ganda yung view dun, oh. Punta natin sa taas. So, check natin dito guys. Kung maganda ba dito. Ganito lang pala. Attic. Walang masyadong view. So ito yung view guys, oh. Ayan. So yun lang. Tapos may dito guys, oh. Gumagawa pa silang space para dito. Pwedeng kumain dyan kapag okay ng lahat. And may long table dito kung gusto nyo kumain dyan. So maraming dito guys, kubo na pwedeng rentahan. Ito siguro yung 300 guys, good for 2 pag overnight. And maganda na rin siya kasi mura, tapos nature, and malapit-lapit na sa sa Katutubo na view deck guys. So mahangin din dito, and maganda yung tanawin, pero iba pa rin sa view deck guys. So ganun yung nyo. Maluwag din pala kapag buko, kung nakikita nyo yan guys, maluwag din. So hintayin na lang natin yung pagkain natin guys.
So, ayun guys, tapos namin kumain. And Shout out. shoutout kay ano, Riders Notebook, Botanical TV. Patikot. Hello, good morning. So, yung isa, si Pop Soyo 28, andun sa isang kubo kasi kasama niya si Commander niya doon. And recommended tong ano lugar na to. Pwede Dito tayo sa ano, mag-stay dito kahit Botanical Garden dito sa Daang Katutubo kasi maliwalas, presko, and kahit bili ka lang ng ano, pagkain, anli tambay, no? Tambay ka na dito. Tapos pwede magdala. So, relax ka lang dito. Pwede magdala ng foods. Tapos, yun, pwede ka rin magdala ng food. Ay, mag-boots kaya kung nakaganito. Tapos, ano, Ginawa ko yung dati. kung stress kayo sa trabaho, punta lang kayo dito guys. Takbo-takbo dyan. Kasi talaga nakaka-relax dito. Hanap lang kayo ng pwesto. Madami namang ano dito guys. Madami yung pwesto. Mag-drive ka saglit. So, maya ulit update ko kayo guys. So, ayun guys. Pauwi na kami. And, pagkarasahan ko kumain kanina, tumambay na kami. Tumambay kami doon. Kasi yun nga, relaxing. Kaya, ang ganda rin. Ang ganda niyang ano. Ang ganda niyang tambayan. Kaya, recommended yung lugar na yan guys. Kung talagang ano, nature lover kayo, may enjoy nyo doon guys. Relaxing. Tapos maganda yung view. Tapos may pagkain. Yun ang pinakamalaga. May pagkain. Mas ano kasi yun eh, nasasatisfy natin yung tiyan natin. Yun ang mas mahalaga guys. May pagkain. So, hanggang dito na lang guys. Kapag nagustuhan nyo itong vlog na to, please like, share, and subscribe to my YouTube channel. And mag-comment na rin kayo sa mga magpapa-shoutout dyan. So, shoutout po pala kay ano, kay Harvey Loriano. And hindi siya nakasama ngayon guys, kaya nagpa-shoutout na lang siya. So, shoutout sa'yo tol. Next time, sama ka na. And sa mga ano, ibang nagpapa-shoutout, pasensya na kung hindi ko kayo ma-shoutout. Next time, magagawa ko ng ano, ng listahan para ma-shoutout ko kayo lahat guys. So hanggang dito na lang guys. Ride safe always. Peace out. 5 minutes later. No. No. Gago. Woo! Shit. Content! Ang putek! Ha? Ano eh? Amin ko sana kayo, bibidyo ko kayo. Tapos biglang, tangina, ano? Content! Content! So guys, huwag niyong gagayahin yung ginawa ko. Kung gusto ko lang naman sana i-video sila, hindi ko kabisado yung daan, kaya yun. Buti naka-preno ako guys. Alam ko yung gagawin ko, kaya walang nangyari sa ating masama. So
Huwag nyo na lang ano, gayahin yung ganon. And kapag, lalong-lalo kapag hindi nyo alam yung daan guys. Kasi may tendency talaga na madidisgrasya kayo guys. Hashtag kamote spotted. Hindi ko naman intention na magkamote. Gusto ko lang silang i-video. Kaso yun nga, hindi ko mas kabisado yung ano, daan. Hindi ko alam na ano, sa gitna pala nun is may putol yung ano, yung sementado. So yun, buti na lang nakapag-play na tayo guys. So ride safe na lang sa akin. Ride safe sa ating lahat guys. Peace out.